yung dalawa kinuha na. Wala sa ano. Malapit na tayo, Bronson. Dito ulit tayo sukat. Kasi ko na ano eh. Okay. Ano lang, Alvarez lang. Advice lang tayo. Sa Kalisan. Oo. Maybe, nagkaroon ng anniversary ang tawag ako ngayon. Ang dami nga naka-front shirt eh. October ngayon eh. Anniversary. October 5. October 4. 5. Oo, ngayon. Kaya yung kahapon, October 4. Baka ngayon ng ano. Uy, tabi mo yan. Layo ng kabig mo, boss. Hindi, sasabit ka din. Saka pag dili ko, sasabit doon sa tricycle. Makakalik. Sukat, sukat! Yaman. Yan o, siya man. Kita ka sa camera. Single lang, papasok ito mga to. Ulit. Traffic na kanina, hindi naman traffic. Wala na sa ano yung ano natin, sa lamig. Wala na. Ayan. Yan, kaya pala. Gakatcha jambot. Good minute. Ha? Kinakabahan ako kasi. Tuloy na tayo dyan para tayo hindi nagdaman yung araw-araw. Kalisan tayo? Kalisan. Oo. Basta ko naman bibidyoan mo. Oh, pwede doon. Oo, tayo. Doon madali lang magmaneuver sa Kalisan.